morning, good morning, good morning. Ngayon ko lang naalalang mag-video. Andito na tayo sa Kapitolyo, ayan o. See? Dito na tayo sa plaza. At tingnan nyo yan, no? Bakit ka nagpunta ako? Grabe naman yun. Bakit? Ano bang gusto nun? Sa mga napakikita? Bakit ano bang gusto nun? Ano bang gusto nun? Ayan. Dahil ako na. Andito. Hindi, nandun na sa likod ko. Liliko nga lang siya. Grabe, walang preno tata. Walang mga disiplina mga driver dito. Oh my God, sakit sa ulo. Bakit ba ganun? Naglulumbahan ang mga tao. What happened? Diba? Parang Grabe, yun. Traffic ko. Traffic ko yun sobra In everything, give thanks, for this is God's will for you in Christ Jesus. Amen. suyo tao kayo kahit sa wali man natin. Ito. Uy! Kung gano'n man yun. Absent-minded. Lingon na lingon, right and left. Talaga naman. Balisa ang mga tao ngayon. Ala, oy, parang mga natataranta ang mga tao. Bakit gano'n? Ito naman, kumusta naman dito sa side na ito? Paninda nila dyan sa sidewalk. Nag-case ng mga cellphone. Case na cellphone. Traffic naman dito. Traffic, grabe. PM, June 10. Ganito ang sitwasyon dito. Traffic. Traffic. Traffic talaga. Balik na sa normal kasi ang Bagal ng usad ngayon. diba, yung tricycle bawal pa ngayon, pwede na pala. Kasi wala silang hanap buhay. Hindi, tag-isa lang ang pasahero. Isa lang? Oo, tingnan mo yan, isa lang. Isa lang. Tag-isa lang talaga. Grabe, traffic yan. Naka-traffic ngayon Bakit anong araw ba ngayon? Miyerkules. Traffic sobra. Bumangon na lahat ng mga tao, nagsikilos na, kaya yan, na-traffic na naman. Ayan, traffic yun. Traffic na. Hindi ka nang kumuha ng kutsi mo walang hulog ay walang down payment. Kaya dumami Kaya traffic yun. Ano mo yan napaka-busy na. Grabe lagi. Darunday machine shop. Dito sa may J8 na rin, nandun siya Inaayos niya yung spare parts ng may butas.
Ewan ko kung saan yung gamit ko sa ilalim ng sasakyan. Alam mo na, luma ng mga sasakyan namin. Bukol machine shop ang sabi. Sete raw, bukol machine shop. Bakit ayaw nila? Hindi kaya? Bala yung ganun ng machine. Ay, ay. Ito mo, importante yung... Wala, hindi sila kompleto. Kawawa naman sila. Ambulansya! Ambulansya! Bilis! Ambulansya! Tabi ka, tabi ka! Ambulansya, tabi! Tabi, ambulansya! Ayun, ay salamat. Yung hospital eh. $5.13 ang ano niyan, targa niyan, di ba? Sino? Bakit di ba nalagyan ano niya ngayon? Hindi ba siya? Sinurot na tanga talaga? Yan na. Sinurot na tanga talaga? Ano niya na? Nagtalikod. Ilikot man to yan. Surat na tama data. Saan dyan? Oo talaga. Susurot na tanga talaga. Itigil mo na muna, itigil mo. Bakit tititigil eh? Wala na tayong pwesto. Wala na. Itigil mo, tignan natin kung tumigil siya. Lubot na yun. Walang yaya na kasunod. Yes, tapos na ang lakad. Punta tayo sa... Punta lang sa Dunkin. Okay? Oh. Ulan na, umulan. Stop na. Bakit ba yun? Ala, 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 ala. Bakit stop? Tapos stop din. Stop! Puro stop. Bakit ganon? Oh. Tilapia, 150. Bangus, 185. Na sila. Dito tayo guys. Sa BQ kami today. Yes, ang dahil namimili guys. Ito na lang. Ganun talaga. Serious ang mga tao kung ano man sinasabi mo, kaya wide ears. Yan. Ayan, nakabili ako ng maraming tinapay dito. Magaganda tinapay nila dito sa BQ guys. Bumili ako ng malapad at malaki na yung dati kong binibili. Dito lang nabibili yun guys, yung malalaking ganyan. And then, ang binili ko pa is this one. Pang, ayan. Yung ginagawa ko ano. At meron pa ito. Magkano to? 50 pesos. Yung ganon ay 48 pesos. And this one is 42 pesos. Yan ang ginagawa kong bruschetta. Kaya maganda ang tinapay nila dito. Tapos dito pa ito yung para sa hamdesal ko. Yan, sa umaga. Yan. Marami silang tinapay na klase-klase dito guys. Meron pa rin sila nito. O yung square. Ang gaganda ng mga tinapay nila dito. Bilib ako dyan sa bread basket na yan. Sa BQ yan eh. Marami. Dito tayo guys. Tingin tayo dito. Nakapila naman ang lakay ko doon. Kaya tayo naman ay may mamamas yan. Presto pala. Why to take one yung ano oh. Yung peanut. Ay ay ay. Hehe. Ano na ang nangyari? What is happening? Let us see. Here, bibili ko ito, lipovitan. Lipovitan na lang. Maraming tao. Nakabili rin akong basil, tanglad, mushroom, gata. Ayan, salamat. May puso, aling, tinapay. Ayan, complete recado.
Sarap. Dalawa to eh. Yes, sama ka. Dalawa. Okay. Cashier, dahil nakakita siya ng folders. Ito oh, dito oh. Yan oh. Naghanap ng coffee. Tagpila. 1,199. Wow, 1,199. Sa isang na, 700 lang sa SNR. Pero tumaas ngayon dahil COVID. May COVID-19. 9,000 kami sa SLN. Dito naman, 3,000 kasi. Oh. Ayan, ang dami pang kailangan na mabuhay. Talaga. Oh, Diyos ko. Mga kalod. Mahuman ang kaing atong kuan. Kasi nga na ni. Mauman na gina. Mag-old normal na. Unta, dili yung normal. Tuloy ang buhay niya. Okay, tuloy ang buhay. LG Grupo entrance ng Chita. Dito tayo guys. Dito kami nag-park sa left side. Ala, wala mag-park sa sakto. Naklampingan guys. Clamping. Kaya mag-ingat sa pag-park dito sa Tagbilaran ha. Para di tayo matraffic. Kailangan ayusin ang parking. And then yung mga hindi maayos ang parkingan, huwag magsisi. Mamumulta. Maklampingan. Mao yun na. Let's go na. Kasi nakalagay 180 dapat nag-mistake. Ayun. Ayun siya na.